natin baon. Cake na lang bibili. Uwi na. Wag na, meron naman tayo na malingkin na tayo, di ba? Haba ng pila ka buti rin. Meron naman na sa palengke, walay pila eh. Pila tintin sa linggoy. Pila niya. Doon sa Bawal na tayo. Bawal na. Nga pala. Kaya naman ka-refresh ko yung daan sa ano eh. Kaya, hindi naman na-refresh ko. Pa? Palit na lang cake ko.
Dito na tayo. Marami pang alam kay Pumbo. Doon na tayo palit. Ha? Bago yung kalba. May dito na tayo eh. Wala ka na torta. Ito lang pa yung ano niya. Hawakan mo muna ito.